Sa video na to ay ituturo ko kung kailan magpalit ng wiper blade at ituturo ko rin sa inyo easy steps kung papaano tanggalin yung wiper blade at ituturo ko na rin dito sa video na to kung papaano ikabit or i-replace yung wiper blade. Napakadali, in just 1 to 2 steps lang. Tuwing kailan ba nagpapalit dapat ng wiper blade? Kapag nakita mo yung wiper blade, meron ng punit at meron ng parang nakikita mong parang meron ng nakabuka, okay, pwede mo nang palitan. O kaya, kung talagang medyo pihikan ka, every 6 months to 12 months, pwede po yung magpalit. O kaya, yung nakikita nyo, meron na po siyang guhit dun sa may windshield, yun, pwede nyo nang palitan yung wiper blade nyo. At ituturo ko yung napakadaling gawin. Okay, ito po yung una, kapag nakita mo yung wiper blade, yun nga, meron na siyang punit o kaya meron na siyang parang curve sa wiper mo. So, pwede mo nang palitan yung wiper blade ng sasakyan mo. Alright? So, ngayon, kapag ganito naman, meron ng guhit, nakikita nyo yan, parang meron ng guhit. So, kailangan ng palitan yung wiper blade mo.